pinangawa at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras sa buong Pilipinas, alas 6:07 na ng umaga. At ang oras na inahatid sa inyo ng Plabon Pro at Immune Advance. SMNR Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNR Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalab na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNR Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headlines. News Blast. At sa ulo ng ating mga nagbabagang mga balita sa ating mga regional news, Dagupan City pinagdiriwang ang ika-79 na anibersaryo ng pagkakatatag ng lungsod. Lawak ay pinagdiwang ang ika-54th founding anniversary sa pangunguna ni Mayor Balderas. DOH Ilocos nagpaalala sa tamang hakbang kontra dengue. Kadiwa ng Pangulo gaganapin naman sa Binmalay sa Hunyo 19. 312 baril isinailalim sa inspeksyon ng Pangasinan PPO bilang bahagi ng kampanya kontra loose firearms. Mayor Perez tiniyak ang kahandaan ng San Manuel sa panahon ng tag-ulan. Pinmayupang karaban na dadalhin sa Kalasyaw. At higit naman sa 114,000 ng pamilya sa Region 1 nakapagtapos sa 4-piece. 20 LGU personnel sa Region 1 nagtapos sa basic meat inspection course ng ATI RTC-1. BIFA Region 1 nag-stock ng 320,000 na bangus fingerlings sa Anda. Sa ating mga national news, 5 dating sundalo sa Brave 18 sinalang na sa investigasyon ng Ombudsman. Abogado naman ng Brave 18 ikinababahala ang apekto ng bagong Senate leadership sa investigasyon sa Malita Scheme. 11 Ateneo players humarap sa subpina ng NBI. Bago po naman ni Senador Gatchalian bilang Senate President, kinuwestiyon ang flood control scandal, iniwasang maisiwalat. Gatchalian na naihalal na bilang bagong Senate President. Senador Villanueva bumaliktad. Sa ating Ronda Pilipinas, mga magsasaka sa Isabela nagtapos sa Farm Business School ng DAR. Sports News sa Mike Phillips tinawag sa Gilas Pool para sa third window. At naturalization ni Benny Boothright aprobado na ng Senado. Showbiz News sa SB19 pumirma na sa Lunari Global para sa kanilang international representation. At Cup of Joe nagwagi sa Music Awards sa Japan 2026. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast.
Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga North Central Luzon. Araw pa ngayon ng Huwebes ay ika-18 sa buwan ng Hunyo taong 2026. At ako po ang inyong magiging tagapagbalita ka-partner John Velgas. Huwag kalimutan na mga ka-partners na i-share at i-like ang SMNI News North Luzon, DCRD SMNI Radio Channel at DCRD SMNI Digital. Samantala sa unang bugso ng ating mga balita, DZRD Sunshine Radio Report! Dagupan na ipinagdiriwang ang ika-79th anniversary ng pagkakatatag ng lungsod. Ang buong detalye ng report niya atid sa inyo ni ka-partner Sheila Balog. Ipinagdiriwang ng Dagupan City ang ika-79 founding anniversary ngayong Hunyo 20 taong 2026 kasabay ng pagbabalik tanaw sa pagkakatatag nito sa ilalim ng Republic Act Numbers 170 noong June 20, 1947. Binigyang diin ni Mayor Belen Fernandez ang mga hamong dinaanan ng lungsod gaya ng digmaan, pagbaha, krisis ng pang-ekonomiya at ang mapinsalang 1990 Luzon earthquake na lalong nagpatibay sa determinasyon ng mga Dagupenyo na magpatuloy tungo sa pag-unlad. Kabilang sa mga nakamit ng lungsod, ang pagpapalawak ng edukasyon sa pamamagitan ng scholarship programs, pagpapalakas ng serbisyong pangkalusugan, pagpapatay ng mahalagang infrastruktura at pagpapatupad ng mga proyekto sa flood mitigation at disaster preparedness. Tema ng pagdiriwang ngayong taon ang kabataan, lakas ng Dagupan na nagbibigay diin sa papel ng kabataan bilang susunod na sa mga lider at innovator. Tiniyak ni Mayor Fernandez ang patuloy na pagtutulungan ng lokal na pamahalaan at mamamayan para sa mas ligtas, mas matatag at mas progresibong Dagupan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast! DZRD Sunshine Radio Report! Samantala, lawak ipinagdiwang ang ika-54th founding anniversary sa pangunguna ni Mayor Balderas. Ang buong detalye ng report niya atid sa inyo ni ka-partner Lerna Hernandez. Yes, kapartner, ipinagdiwang ang ika-54th founding anniversary ng Bayan ng Lawak, Pangasinan kahapon o Hunyo 17 or June 17 sa pamagitan ng isang makulay at makabuluhang programa na dinaluhan ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan, makawani ng gobyerno, mga kinatawan ng sektor ng edukasyon at iba't ibang samahan sa bayan. Ang pagdiriwang ay naging mas espesyal dahil ito ang kauna-unahang paggunita ng founding anniversary sa ilalim ng kasalukuyan pamunuan ng bayan. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ni Mayor Ricardo D. Balderas na ang selebrasyon ay hindi lamang pagbalik tanaw sa mga pagkatatag o sa pagkatatag ng bayan, kundi pagkilala rin sa mga tagumpay at pagkakaisang nagbigay daan sa pag-unlad nito sa kasalukuyan. Sunshine News Blast! Isa na naman makasaysayang araw ang ating pinagdiriwang na magunita ang pagkakatatag ng ating mahal na bayan ng Lawak. Sa pagdiriwang ng ika-54 na anibersaryo nito, hindi lamang natin babalikan ang 54 na taon kasaysayan ng ating bayan, kundi pagdiriwang natin ang katatagan, pagkakaisa at patuloy na pag-unlad na ating sama-sama tinitimasa at itinaguyod. Ang araw na ito ay hindi lamang pagdiriwang ng ating nakaraan. Ito rin ay pagdiriwang ng kasalukuyan at paghahanda para sa hinaharap ng ating bayan. Ito ay pagkakataon upang balikan ang ating pinanggalingan, pahalagahan ang ating nakamot, at pag-isipan ang direksyon nais natin kahapin bilang isang bayan ng Lawak. Naging tampok sa programa ang seremonyal na gawain, pagbibigay pugay sa mga natatanging mamamayan at iba pang aktibidad na naglayong palakasin ang diwa ng pagkakaisa at pagmamalaki sa bayan. Samantala, ipinangako ni Mayor Balderas na ipagpatuloy ng kanyang pamunuan ang tapat,
maayos at malasakit na paglilingkod para sa kapakanan ng mga mamamayan. Sunshine News Blast. Ngayong araw, ating bibigyan pugay ang mga naging punong bayan at mga lider na nauna sa atin. Ang kanilang dedikasyon, sakripisyo at pagmamahal sa bayan ng Lawak ang ating pundasyon ng mga tagumpay na ating natatamasa ngayon. Bagamat ang ilan sa kanila ay wala na sa ating piling, na natiling buhay ang kanilang ambag at sa pag-unlad ng ating bayan. Ang kanilang pamana ay patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa atin. Ipagpatuloy tungo sa mas maunlad na bayan ng Lawak. Bilang pagtanaw ng utang na loob sa kanilang paglilingkod, pinapangako ko ipagpapatuloy ang isang pamahalaan tapat, maasahan at tunay na paglilingkod sa interes ng mamamayan. Patuloy natin itataguyod ang mabuting pamamahala at serbisyo may malasakit upang matiyak na walang maiiwan sa pag-unlad ng ating bayan. Nagpasalamat din ang alkalde sa mga naging leader ng bayan na nagsumikap upang maisakatuparan at adhikaing maging isang ganap na munisipalidad ang Lawak na noon ay bahagi lamang ng ibang bayan bago ito naging hiwalay na lokal na pamahalaan. Sunshine News Blast. Napakalaki ang progreso ng bayan ng Lawak. Unang-una, nagpapasalamat ako sa mga unang namuno sa aming bayan na talagang nagsakripisyo sila na may separate sa Municipality of Lawak at yung mga talagang nagtrabaho para may sakatuparan ng kanilang pangarap na magiging bayan ang dating Barangay Lawak. Ang Lawak, nakilala bilang isa sa mga pinakabatang munisipalidad sa Pangasinan, ay patuloy na nagsusulong ng mga programang nakatuon sa pagpapaunlad ng kabuhayan at pagpapabuti ng kalidad na buhay ng mga residente dito. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, DOH sa Ilocos nagpaalala naman sa tamang hakbang kontra dengue. Ang buong detalye ng report ni atid sa inyo ni kapartner Vian Vergabinya. Nagpaalala ni Department of Health or DOH Ilocos Region sa publiko hinggil sa 3 pangunahing hakbang upang maiwasan ang pagdami ng lamok na nagdadala ng dengue. Kabilang dito ang paglilinis ng kapaligiran upang maiwasan ang tambak na basura, paggamit ng insecticide para mapuksa ang mga nagtatagong lamok at pagtataob o pagtatakip sa mga lalagyan ng tubig na maaaring pamugara ng kitikiti. Binigyang diin ng DOH na ang mga simpleng hakbang na ito ay mahalagang upang mapanatiling ligtas ang komunidad laban sa dengue, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Ayon sa ahensya, ang pagpuksa ng dengue ay responsibilidad ng lahat, kaya't hinikayat ang mamamayan na aktibong makiisa sa mga programang pangkalusugan para sa kaligtasan ng bawat pamilya. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, kadiwa ng Pangulo gaganapin naman sa Binmalay sa Hunyo 19. Nagbabalik sa report kapartner Lerna Hernandez. Gaganapin ang kadiwa ng Pangulo sa Rizal Park Poblacion Binmalay, Pangasinan sa June 19, 2026 kung saan tampok ang iba't ibang dekalidad at abot kayang produkto mula sa mga bayan ng Pangasinan. Layunin ng programa na suportahan ng mga magsasaka, mangingisda,
kooperatiba, asosasyon at MSMEs sa pamagitan ng pagbibigay ng direktang pamilihan para sa kanilang mga produkto. Sa pamagitan ng Kadiwa, masisiguro na ang mga mamimili ay makakabili ng sariwa at dekalidad na produkto sa mas abot kayang halaga habang natutulungan ang mga lokal na producer na mapalawak ang kanilang merkado. Ayon sa LGU Bimalay, ang aktibidad ay bahagi ng patuloy na kampanya para sa pagpapalakas ng lokal na agrikultura at kabuhayan, kasabay ng pagbibigay ng mas maraming opsyon sa mga mamimili. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast, Sunshine News Blast. Maraming salamat kapartner Lerna sa balitang yan. Oras po natin na alas 6:24 na ng umaga at ang oras na yan ay atid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance. Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balitaan, isinagawa ng Pangasinan Police Provincial Office o PPO noong Hunyo 16 sa Magila sa Multipurpose Hall, Lingayen ang showdown inspection of confiscated, surrendered, deposited and recovered firearms bilang bahagi ng pagpapatibay ng seguridad sa lalawigan. Pinangunahan ng aktibidad ni Police Brigadier General Juvencio Badwa Jr., Acting Regional Director ng PR1. Kasama si Police Colonel Dennis De Leon, OIC Provincial Director ng Pangasinan PPO. Sa kabuang tala, 312 na mga baril ang isinailalim sa inspeksyon, 197 deposited at 95 surrendered at 13 confiscated at 7 recovered mula sa mga operasyon ng pulisya. Binigyang diin ni Police Brigadier General Badwa na ang bawat baril na natanggal sa sirkulasyon ay kumakatawan sa krimeng napigilan. Buhay na naprotektahan at komunidad na naging mas ligtas at pinuri niya ang Pangasinan PPO sa kanilang dedikasyon sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan. Ayon pa kay Police Colonel De Leon, ang accomplishment ay bunga ng kooperasyon ng pulisya, LGUs at stakeholders at mga mamamayan at mahalagang papel ng paghahanda para sa barangay at sangguniang kabataan elections BSKA 2026 upang maiwasan ang karahasan at matiyak ang ligtas na halalan. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report! Karagdagan pa sa ating mga balita, Mayor Perez tiniyak ang kahandaan ng San Manuel sa panahon ng tag-ulan. Nagbabalik sa report ka-partner Sheila Balog. Patuloy ang paghahanda ng pamalang bayan ng San Manuel upang matiyak ang kaligtasan at kahandaan ng mamamayan sa gitna ng panahon ng tag-ulan. Sa panayam ng DZRD Sunshine Radio Dagupan kay Mayor Kenneth Marco S. Perez, ibinahagi nito na kabilang sa may sinagawang aktibidad ng lokal na pamalaan ang paglilinis at pagbubukas ng mga kanal at daluyan ng tubig, inspeksyon sa mga flood-prone areas at pagputol ng mga punong maaring magdulot ng panganib sa panahon ng masamang panahon. Sunshine News Blast. Unang hakbang na ginawa natin ay maglinis sa kapaligiran, lalong-lalo na itong mga estero, mga kanal. Yan yung mga diniklag natin last week, tsaka ongoing pa rin. Tsaka yung tree pruning, tinutuloy-tuloy na yan taon-taon since first term ko pa. Dagdag pa ng alkalde, kompleto ng kanilang mga kagamitan para sa pagtugon sa mga sakuna. Anya na dismaya siya sa naging pagtugon ng lokal na pamalaan noong nakaraang bagyo dahil sa kakulangan ng mga kagamitan. Dahil dito tiniyak ng lokal na pamalaan na makumpleto ang mga kailangang kagamitan upang mas maging handa sa anumang kalamidad. Sunshine News Blast. Kompleto. Dahil last year medyo nadismaya ako sa response ng ating mga team dito sa LGU na yung ibang kagamitan kasi naghiram pa sila sa mga barangay. So medyo nagalit ako nung bagyo last year kasi parang hindi tayo handa, sabi ko. Including sa evacuation center namin, medyo nagkulang sa gamit. Kaya after that, kinumpleto namin lahat. Kaya ngayon talagang fully prepared ang LGU natin.
Hinihikayat naman ng alkalde ang publiko na manatiling alerto, makinig sa mga abiso ng mga otoridad at makiisa sa mga programa ng pamahalaan upang mapanatili ang kaligtasan ng bawat isa. Sa pamamagitan ng maagap na paghanda at pagtutulungan ng pamahalaan at mamamayan, layunin na bayan ng San Manuel na maging ligtas at matatag sa harap ng anumang hamon ng dala ng tag-ulan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa balita at serbisyo. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, pinmayupang karavana dadalhin sa Kalasyaw. Ang buong detalye ng report yan ihatid sa inyo ni ka-partner Vienver Gabinya. Nagkaroon ng Finmayupang kasama ang Pamilya Caravan or KKK kahapon June 17, 2026 sa Municipal Hall Lobby Area, Kalasyaw, Pangasinan. Layunin na aktibidad na magbigay ng mobile enrollment, scholarship opportunities at student coaching and support para sa mga nais magpatuloy ng kanilang pag-aaral. Maaaring magpareserba ng slot para sa napiling kurso sa pamagitan ng 300 pesos registration fee bilang bahagi ng proseso ng enrollment. Ayon sa pumunuan ng Finmayupang, ang karavan ay naglalayong magbukas ng mas maraming oportunidad para sa mga kabataan ng Kalasyaw tungo sa pagiging future professionals. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal si Vienver Gabinya, ka-partner mo sa balita at serbisyo. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Higit naman sa 114,000 na mga pamilya sa Region 1 nakapagtapos sa 4Ps. Ang detalye ng report ni ihatid sa inyo ni ka-partner Sonny Flo. Ipinahayag ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 1 na umabot na sa 114,292 pamilya ang matagumpay na nakapagtapos mula sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps sa loob ng 18 taon ng implementasyon sa Region 1. Ayon sa DSWD, ang pagtatapos ng mga benepisyaryo ay patunay ng epektibong pagpapatupad ng programa na naglalayong palakasin ang kabuhayan at kapakanan ng mga mahihirap na pamilya. Kasabay nito, 32,300 bagong pamilya na naitala sa Community-Based Monitoring System o CBMS ng Philippine Statistics Authority o PSA ang nabigyan ng pagkakataong nakapasok sa programa ngayong taon. Binigyan din ng DSWD ang 4Ps ay patuloy na magsisilbing tulay upang mabigyan ng pantay na pagkakataon sa edukasyon, kalusugan at kabuhayan ng mga pamilyang nangangailangan sa Region 1. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sonny Flo, ka-partner mo sa balita at serbisyo. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. 20 LGU personnel sa Region 1 nagtapos sa Basic Meat Inspection Course ng ATI-RTC1. Nagbabalik sa report, ka-partner Sheila Balog. Matagumpay na nagtapos ang 20 kalahok mula sa iba't ibang lokal na pamalaan sa Region 1 sa 20 araw na Basic Meat Inspection Course na isinagawa ng Agriculture Training Institute Regional Training Center ATI-RTC1, katwa ang National Meat Inspection Service Regional Training and Orientation Center 1. Layunin ng pagsasanay na palawakin ang kaalaman ng mga kalahok sa meat inspection, food safety at pagpapatupad ng pamantayan upang matiyak ang ligtas at dekalidad na produktong karne para sa publiko. Bilang mga bagong graduates ng BMIC, inaasang magsisilbi silang katuwang sa pagpapanatili ng kaligtasan ng pagkain at kalusugan ng mamamayan, gayon din sa pagpapatatag ng industriya ng karne sa rehiyon. Ayon sa ATI-RTC1, ang programa ay mahalagang hakbang upang masiguro ang mas ligtas at mas matatag na supply ng karne sa Region 1, kasabay ng pagpapalakas ng kakayahan ng mga LGU personnel sa pagpapatupad ng food safety standards. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa balita at serbisyo. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Huling detalye ng ating mga regional news sa BIFA Region 1, nag-stock ng 320,000 ng bangus sa fingerlings sa bayan ng Anda. Nagbabalik sa report, ka-partner Vienver Gabinya. Nag-stock ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BIFA Region 1 ng 320,000 na bangus fingerlings sa Anda Mariculture Zone, Pangasinan noong Hunyo 16, 2026 bilang bahagi ng unang rollout ng kanilang programa. Layunin ng inisyatiba na mapunan ang mga bakanteng fish cages sa mariculture zone sa rehiyon. Nakabuang may target na 7.227 milyon na fingerlings para sa iba't ibang benepisyaryo.
Dalawang benepisyaryo sa ANDA ang nakatanggap ng tig-4 na fish cages na nilagyan ng fingerlings na inaasahang magpapataas ng produksyon ng isda at magbibigay ng dagdag na kabuhayan sa mga mangingisda. Ayon sa BFAR, ang proyekto ay nakatuon sa pagpapalakas ng food security, pagpapalago ng mariculture industry at pagbibigay na oportunidad sa mga stakeholder ng aquaculture sa Region 1. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal to si Vian Vergabinia, kapartner mo sa balita at serbisyo. Partner News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Oras na po natin mga partners, alas 6:34 na ng umaga at ang oras na yan ay itid sa inyo ng Plawon Pro at Immune Advance. Kasama na rin dyan mga partners ang Angel's Pizza Local. Samantala sa pagpapatuloy ng ating mga national news, limang dating sundalo sa Brave 18 isinalang sa investigasyon ng Ombudsman. Ang buong detalye ng report niya ihahatid sa inyo ni kapartner Margot Gonzalez. Muling dumating sa Johnny Bunuan, isa sa mga dating sundalo na kabilang sa Brave 18 sa Office of the Ombudsman para sa nagpapatuloy na fact-finding investigation kaugnay ng umano'y maleta delivery scheme. Una nang humarap si Buduan sa tanggapan noong nakarang linggo kung saan idinitali niyang umano'y pag-deliver ng mahigit 30 maleta sa isang kongresista noong taong 2023. Kasama niyang dumating ang 4 pang dating sundalo na isinalang din sa interogasyon. Hindi nila kasama ang kanila abogado na sa Atty. Victor Baligod na hindi nakarating sa ombudsman. Ayon kay Baligod, may tinatapos pa siyang counter affidavit kaugnay ng reklamong isinampa ni Congressman Zia Lonto Adjong laban sa mga dating sundalo. Isa si Adjong sa mga pinangalanan ng Brave 18 sa umano'y maleta delivery scheme. Ang pagpapatawag ng ombudsman ay para sa kanilang case conference. Hindi naman na-interview ng media ang 5 dating sundalo matapos ang halos 8 oras nilang pagsagot sa mga tanong ng mga investigador. Ipagpapatuloy ng ombudsman sa Webes, June 18 ang fact-finding investigation kaugnay ng mga binolgar ng mga dating sundalo sa umano'y hatiran ng pera sa mga matataas na opisyal ng gobyerno. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, Margaret Gonzalez, SMNA. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Kaugnay pa rin sa balitang yan, abogado naman ng Brave 18 ikinibahala ang epekto ng bagong Senate leadership sa investigasyon sa Malita Scheme. Ang buong detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner MJ Mondihar. Inaasahan na raw ng Brave 18, mga dating sundalo at security personnel ni resigned Congressman Zaldico na magkakaroon nga ng balasahan sa liderato ng Senado. Sa kasalukuyan ay tuluyan ang nakaupo bilang Senate President si Sherwin Gatchalian. Ganap na rin ang chairmanship ni Senator Erwin Tulfo sa Blue Ribbon Committee na may hawak sa investigasyon sa mga anomalya sa flood control. Kasama si Tulfo sa tinukoy ng Brave 18 na pinagdelivera umano nila ng mali-maletang kickback sa flood control. Issue na maraming pinabulaanan ni Senator Tulfo. Dahil dito ay nababahala si Atty. Levy Baligod na baka hindi na makapagsalita ang kanyang mga kliyente sa Senado sa ilalim ng bagong Blue Ribbon Panel. Failed state na tayo dahil ang government, there is no more governance, no? Yung tinatawag nating equality between branches of government, the executive, legislative, and the judiciary. The executive already captured the legislature. Ayon pa kay Atty. Baligod, mahalaga sana ang independence ng Senado lalo na sa mga investigasyon ng korupsyon. Matatandaan na naging ganap ang pagbabago sa liderato ng Senado matapos magpatawag ang Malacanang ng special session. At si Senator Joel Villanueva ang pantreseng mambabatas na dumalo sa plenary dahilan para makuha ng Gatchalian block ang 13 votes o majority votes sa 24 ng mga senador. Captured na ang legislature, so wala na yung equality, wala na rin yung checks and balance. Congress can no longer check on the executive. Mga dating Marines ang karamihan sa Brave 18 na may personal knowledge sa deliveries ng mali-maletang pera sa mga malalaking personalidad. Kaya tanong ni Atty. Baligod, lilitaw pa kaya ang katotohanan sa maleta scheme sa bagong Senate leadership? Yung gobyerno ngayon is no longer serving and protecting the people. Why? Yung pagnanakaw na ito ay nawalan ng pondo para sa mga ospital, eskwelahan, sa disaster, at makikita ninyo, biktima na ang mga Pilipino. At there is an emerging school of thought in international humanitarian law that if there is a
systematic and widespread corruption perpetrated by government. That amounts to a crime against humanity. Dahil dito, nanawagan ng Brave 18 sa bagong Blue Ribbon na imbitahan sila sa susunod na pagdinig sa flood control. At huwag raw silang ituring na kaaway ng pamahalaan dahil ang nais lamang raw nila ay ilabas ang katotohanan. Yung rule of law, yung batas natin, weaponize para habulin ang mga kalaban sa politika. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, MJ Mondihar, SMNI News. Partner News Blast, DZRD, Sunshine Radio, report! Sa iba pa nating mga balita, 11 na Ateneo players humarap sa subpina ng NBI. Ang buong detalye ng report niya nihatid sa inyo ni partner Cherry Lyde. Kabilang sa mga tumugon sa sabpina ng NBI Homicide Division, sina Sultan Barua, Grayson Rogers, Kyle Ong, Logan Baltazar, Kiefer Alas, Matthew De Luna, Sam Reyes, Michael Asoro, Travis Roberts, J.M. Lial at Libro Nieto. Nagtungo sila sa NBI upang magbigay ng kanilang mga pahayag kaugnay ng insidenteng ikinasawi ng dalawang student athletes na sina Rene Baterbonia at Divine Adili. Noong Martes, nauna nang humarap sa NBI si Ateneo player EJ Capihe Jr. na nagsabing nagluluksa sila sa pagkawala ng kanilang mga kapatid na sina Divine at Rene. Mananatili umano ang mga ito sa kanilang buhay at alaala. Bahagi ito ng mas malawak na investigasyon ng NBI upang matukoy kung may pananagutang kriminal sa pagkamatay ni na Baterbonia at Adili. Ayon kay NBI Director Attorney Melvin Matibang, ipinaliwanag sa mga manlalaro ang layunin ng investigasyon at tiniyak na magiging patas at professional ang proseso. Most of the players na nandito, and pinaliwanag ko naman sa kanila, we are here to seek the truth, and I assure them that it will be handled fairly and professionally. Una nang ipinatawag ng NBI ang ilang coach, opisyal at mga manlalaro ng Ateneo bilang mga testigo at resource person sa kaso. Inaasahang harap sa NBI sa Biyernes si dating Ateneo Blue Eagles coach Tab Baldwin. Ayon kay Matibag, matapos hindi makadalo sa nakatakdang pagharap nitong Martes. Samantala sinabi rin ni Matibag na malabong matapos ngayong linggo ang investigasyon sa pagkamatay ni na Baterbonia at Adili dahil may mga personalidad pang nakatakdang tumugon sa sabina hanggang Biyernes. Ayon pa kay Matibag, kukunin muna nila ang lahat ng pahayag bago tukuyin kung may posibleng kaso ng homicide o hazing sa insidente. Nauna nang sinabi ni Matibag na target sanang matapos ngayong linggo ang investigasyon. Ngunit posible itong ma-extend dahil sa patuloy na pagdinig. Mukhang hindi kasi until tomorrow and Friday, there are personalities pa na darating. We don't want to set a date at magmadali because ang mas gusto namin kung ano lumabas talaga yung katotohanan dito sa investigation. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Cherry Light, SMNI News. Partner News Blast, DZRD, Sunshine Radio, report! Samantala, pag-upo naman ni Senador Gatchalian bilang Senate President, kinwestiyon na flood control scandal, iniwasang maisiwalat. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Erica Rio. And repeat after me. Formal nang nahalal at nanumpa bilang ika-24 na Senate President ng Pilipinas si Senator Win Gatchalian nitong Martes, Hunyo 17. Ito'y matapos magdaos ng isang special session sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan nakamit ang 13 miyembrong quorum sa pagdalo ni Senador Joel Villanueva. Ngunit sa kabila ng pag-ikli ng hidwaan sa Senado, kwestiyon ngayon ng dating COMELEC Commissioner na si Attorney Rowena Guanzon ang naging pagpapalit ng liderato. Anya, malinaw na layunin nito na supilin ang katotohanan sa likod ng kontrobersyal na flood control skandal. Sa totoo lang, nagkagulo-gulo lang yan na kailangan nilang kunin ang liderato ng Senado dahil gusto nila hinto. Ayaw nila tumuloy ang Blue Ribbon hearings ni Marcoleta. Yan naman ang alam ng tao eh. In other words, it's like peeling. Binibuksan mo yung yung karton ba ng gift ba? Tapos bawat bukas mong ganun may nakikita kang katotohanan. Ayaw nila, mga kababayan. Kaya ganyan ang agawan sa Senado ng Senate Presidency.
Ang hidwaan ay nag-ugat matapos lumantad ang tinaguriang Brave 18 na mga dating miyembro ng Philippine Marines at security aides ni resigned Congressman Zaldico na batay sa isiniwalat nito sa publiko na ilang personalidad at politiko ang umano'y pinadalhan ng mali-maletang pera. Matatandaan na may mga bago ring ex-soldiers ang lumitaw sa isang forum na ginanap sa Mandaluyong kaugnay sa issue maleta delivery scheme. Dahil dito, nagpahayag ng kanyang legal na pananaw ang law expert na si Attorney Regal Oliva kaugnay sa nahintong hearing na pinangunahan ni Senator Marcoleta. Once the Blue Ribbon Committee of Marcoleta will continue, hindi lang ang 18 Marines na masamon dito. They will summon Bersamin. They will summon Budget Secretary Pangandaman, Amina. They will be summoning or inviting resource persons that might detriment the President of the Republic of the Philippines. Giit naman ni Attorney Oliva na malinaw na ginagamit ng umano'y BBM Black ang mga kaso laban sa ilang senador na hindi nito kaalyado para malimitahan ang kanilang partisipasyon sa Senado. Giit niya, kung ginagamit ang mga kaso bilang political weapon laban sa mga kritiko ng administrasyon, hindi lamang ang mga individual na senador ang naaapektuhan, kundi maging ang democratic process ng bansa. It's very obvious that if you're not part of the administration's block, then they will be preparing cases against you to kick you out or to take you out from the halls of the Senate. And we're very sad that we have come to this point in our history that we have to see the political maneuverings using legal forms or using the legal sword to attack them. And it's very sad na gamitin natin ang mga laws available to paralyze and to take away organs of the Senate. Sa kabila ng mga naging hidwaan sa Senado kamakailan at matapos ang formal na pag-upo ng bagong liderato, nag-iwan naman ng apila at paalala si Attorney Oliva sa mga mambabatas na panatilihin ang integridad sa saligang batas. Today, I would just like to appeal to our legislators. You are lawmakers. You are not lawbreakers. You shouldn't be law benders because the Constitution is made very specific, and I hope that you can respect this fundamental law of the land so as to have our countrymen and the citizens of our country follow the law themselves. Kasi if we keep on bending, we keep on breaking ourselves as leaders of our country, how can we expect to have better citizens in our republic? So I just hope that this can be settled professionally and this can be settled legally by the lawmakers of our land. Ito si Erica Rio, ang inyong citizen correspondent nag-ulat. SMNI News. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Huling detalye ng ating mga national news, Senador Gatchalian na ihalal na bilang bagong Senate President. Senador Villanueva bumaliktad. Ang detalye ng report niya nihatid sa inyong partner Sheena Torno. Senator Tulfo Rafi, Senator Villanueva. With 13 senators present, the chair declares a quorum. Nakompleto na ng Gatchalian Block ang sapat na bilang ng mga senador na dumalo sa special session nitong Miyerkules upang makabuo ng quorum. Kasunod ito ng pagdalo ni Senator Joel Villanueva na dating nasa paksyon ni Senator Alan Peter Cayetano. Si Villanueva ang kalawang senador na tuluyang umalis sa grupo matapos maunang humiwalay si Senator Chis Escudero. Pero bago pa man talakay ng mga mahahalagang nakabinbing panukalang batas, ay naghalal muna ang Senado ng bagong Senate President. Mr. President, I rise today to nominate Senate President Pro Temp Sherwin Gatchalian as the President of the Senate of the Philippines. Naka-adjourn na.
Naniniwala si Senator Mig Zubiri na may kakayahan umano si Gatchalian na maibalik sa tamang direksyon o landas ang Senado matapos ang sigalot sa usapin ng liderato. Wala namang nagpahayag ng pagtutol sa nominasyong ito. All those in favor of Senator Sherwin Gatchalian as Senate President of the Republic of the Philippines, say aye. Aye. All those against, say nay. The ayes have it. Senator Sherwin Gatchalian is declared Senate President of the Republic of the Philippines. Kasama ang kanyang pamilya ay nanumpa si Gatchalian bilang bagong Senate President. Maliban dito, inihalal din bilang Senate President pro tempore si Senator Tito Sotto III, habang Majority Floor Leader naman si Zubiri, Senior Deputy Majority Leader si Senator J.V. Ejercito, at Deputy Majority Leader si Villanueva. Sa kabila nito, binigyang linaw ni Zubiri na walang nangyaring pressure o pananakot kay Villanueva, taliwas sa aligasyon ni Senator Cayetano. Wala namang katotohanan yun. You know, contrary to what his opinion is, marami po sa ating mga kasamahan na gusto na lang bumalik sa trabaho. Diba? So, there might even be more in the future to join our group dahil sa frustrations. Si Senator Ejercito na nanguna sa pag-udyo kay Villanueva na lumipat sa kanila ay pinaliwanag ang dahilan ng paglipat ng senador maging ni Escudero. Like it or not, talagang the Senate may tama, no? The institution was damaged. So, sa tingin ko si Sen Cheese and Sen Joel, nakikita ko rin yung actuations nila during the proceeding na mga session na parang hindi sila masaya na sa nangyayari. Hindi naman sumagot si Villanueva sa tanong kung totoo bang may pressure o pananakot, pero iginit nito na trabaho ang dahilan ng kanyang paglipat. Work. Hi, sir. Makita nyo naman yung ginagawa natin dito, boss. Sir Joel, anong consideration? Puro trabaho. Sir, anong naging consideration mo, sir, sa pag-attend today, sir? We wanted to work. So that's what we've been doing. I mean, you have seen how I work today. I'm almost at the floor or at the podium most of the time, the entire day. So I hope you've seen that. Kinumpirma naman ni Senator Villanueva na nagkausap sila ni Senator Cayetano ukol sa naging desisyon niya. May mensahe naman ang mambabatas sa dating liderato. Kumusta kayo, sir? Sa kanila. We're brothers. At the end of the day. Samantala, hindi naman dumalo sa special session sa umaga ang mga senador sa minority bloc, pero nauna ring naglabas ng pahayag si Cayetano patungkol sa pagbabago ng Senate presidency. Tuluyan na nag-concede bilang SP si Cayetano at nagpasalamat sa pagkakataong ipagkatiwala sa kanya na pamunuan ng Senado. Binigyang din niya na ang posisyon ay hindi isang premyo, kundi isang mabigat umanong tungkulin na kanyang binuhat para sa interes ng publiko. Ipinunto pa niya na wala siyang kahit anumang hinanakit sa mga senador na lumipat ng grupo. Iginagalang naman ni Senator Loren Legarda ang quorum ng mayorya. It's a fresh start, and we welcome, recognize, and congratulate the new leadership who are dear friends, who are competent public servants, and we in the minority, because I remain to be in the minority, will collaborate for the good of the Filipino people. Ito ay nag-adjourn sinid yan dito sa Senado at yung mga panukalang batas na hindi natalakay dito sa special session dahil isang araw nga lang yung ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ay gagawin pagkatapos ng State of the Nation address sa July ni Pangulong Bongbong Marcos. At kanina nga doon sa special session kaninang umaga kung saan nagkaroon nga ng pagbabago sa Senate presidency ay may ilang senador doon sa Cayetano block na ngayon ay minority block na ang hindi natin nakita. Partikular na dyan Senator Cayetano, si Senator Robin Padilla at si Senator Mark Villar na kasalukuyang nasa abroad. Partner News Blast. Sunshine News Blast. Florida, Pilipinas.
Sa ating Ronda Pilipinas, mga kapartners, mga magsasaka naman sa Isabela nagtapos sa Farm Business School ng DAR. Ang buong detalye ng report ni Ani atid sa inyo ni kapartner Sheila Balog. Nagtapos sa unang batch ng mga miyembro ng Estrella Dangayan Agrarian Reform Cooperative sa Isabela mula sa Farm Business School ng Department of Agrarian Reform o DAR ngayong 2026. Layunin ng programa na palakasin ang kaalaman ng mga agrarian reform beneficiaries sa agribusiness at financial literacy. Binubuo ang 17 session ng pagsasanay na tumutok sa pamamahala ng sakahan, paggawa ng farm business plan at tamang paghawak ng pananalapi. Kabilang din dito ang market visit ng benchmarking activities upang mailantad ang mga kalahok sa aktwal na kalakalan. Ayon kay Idarco Chairman Jonuel Nasino, malaking tulong ang programa upang matutunan ng mga magsasaka ang pagsasaka bilang isang negosyo at mapalakas ang operasyon ng kanilang kooperatiba. Ang FBS ay bahagi ng direktiba ni DAR Secretary Conrado Estrella III na palakasin ang kakayahan ng mga magsasaka tungo sa pagiging self-reliant at kompetitibong farmer entrepreneurs na makatutulong sa pag-unlad ng mga komunidad sa ilalim ng reformang agraryo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog ka partner mo sa balita at serbisyo. Partner News Blast. Sports News Blast. Sa ating sports news, ang Mike Phillips tinawag sa Gilas Pool para sa third window at naturalization ni Benny Boatwright. Aprobado na ng Senado. Ang buong detalye ng report ni Ani atid sa inyo ni partner Carlo de la Peña. Tinawag si Phillips sa Gilas Pool sa gitna ng kakulangan sa frontline players ng national team. Inaasang hindi makakalaro sa July window sina Kai Soto, Quentin Milora Brown at Calvin Oftana dahil sa injury. Ayon sa mga ulat, nakasama na si Phillips sa ensayo ng Gilas habang tinatapos pa ni head coach Tim Cohn ang kampanya ng Barangay Ginebra sa PBA Finals. Kung magiging formal ang kanyang pagsama sa lineup, ito ang unang Gilas stint ni Phillips mula na ideklarang local player ng FIBA noong Pebrero. Sa kasalukuyan, naglalaro siya para sa San Juan sa MPBL at inaasahang makatutulong sa rebounding at depensa ng koponan. Samantala, formal nang ipinasa ng Senado sa ikatlo at pinal na pagbasa ang House Bill No. 6639 na naglalayong gawing Pilipino si Benny Boatwright. Nakakuha ang panukalan ng unanimous na boto mula sa 13 senador na dumalo sa special session. Kasabay nitong inaprubahan ang House Bill No. 6644 para sa naturalization ng wrestler na si Matthew James Ramos. Matapos ang pag-aproba ng Senado, ipapadala na ang panukala sa Malacanang para sa lagda ng Pangulo. Kapag nalagdaan bilang batas, magiging kwalipikado si Boatwright na magsilbing naturalized player ng Gilas Pilipinas sa mga susunod na internasyonal na torneo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Showbiz News Blast. Sa atin namang showbiz news, SB19 pumirma na sa Lunari Global para sa kanilang international representation at Cup of Joe nagwagi sa Music Awards Japan 2026. Ang buong detalye ng report ni Ani atid sa inyo ng partner Andrea Santos. Mismong Lunari Global ang nag-announce ng good news na ito sa kanilang official social media platform, kung saan ipinagmalaki nila na kabilang na ang SB19 sa kanilang roster ng mga world-class talents. Itinatag ni na Julia Wu at Gabby Tanhutko last 2024. Kilala ang Lunari Global bilang organizer ng mga tours, fan engagements at commercial partnerships sa Asia at North America. Hawak din nila ang ilang sikat na personalities tulad ng Thai-British actress at singer na si Rebecca Armstrong. At sila rin ang nagpapatakbo ng mga events para sa mga K-pop stars gaya ng NMIXX at ni Lee Do-yoon. May pahiwatig naman ng SB19 sa mga fans na isang special announcement ang dapat nilang abangan this July 1. Bagamat wala pang ibinibigay na full details kung tungkol saan ito. Samantala, dahil sa kanilang unique talent, ang Cup of Joe na ang ikalawang Filipino artist na pinarangalan ng Special Award for Philippine Popular Music sa ginanap ng Music Awards Japan 2026 matapos itong masungkit ng Lola Amor last year para sa kanilang hit song na Raining in Manila. Bago magsimula ang mismong award show, naging bahagi rin ang grupo ng prestigious premiere ceremony kung saan isa sila sa mga first ever non-Japanese acts na napiling mag-perform on stage. Sa ilalim ng temang Connecting with the World, Illuminating the Future of Music, layo ng Music Awards Japan na kilalanin ang mga unique talent mula sa Japan, Asia at maging sa Western regions.
Naging matindi rin ang proseso ng pagpili dahil ito ay pinagbotohan ng higit 5,000 voters mula sa music industry, kabilang na ang mga kapwa nila artists, concert promoters, record label staff at International Music Award jurors. At yan muna ang hatid namin sa inyo na Showbiz News. This is Andrea Santos, ang inyong citizen correspondent, bringing you the latest showbiz. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. At yan ang kabuuan ng mga balita na nakalap ng buong puwersa ng DZRD News and Information Center ngayong araw po ng Huwebes, ika-18 sa buwan ng Hunyo taong 2026. Samantala, shout out natin mga kapartners ang ating mga viewers sa ating Facebook page. Good morning mga kapartners kay kapartner Alter Mandin. Good morning. Shout out po mga boss. At good morning din kay Ma'am Sweet Time Ables. Good morning dia sa side sa Philippines. At kay Unyang Dapal Amas. Good morning din. And good morning din kay Vicky Bergabinya. Oy, morning DZRD Dagupan. At good morning din sa lahat pa naman nakantabay sa ating Facebook page. Good morning mga kapartners. At sa ngalan ng ating mga nakasama dyan sa technical side, kapartner Jeff, sa ating station manager Mr. J. Mendoza, at sa ating mahal na pastor, Pastor Apollo C. Kibloy. Good morning po, Pastor. At ako po ang inyong naging tagapagbalita, kapartner John Velgas. Ang tabayanan, ang susunod na programang Kapiyan at Balitan sa Sunshine ni kapartner Jerry Pogi Kambay. Good morning, naimbag sapa, masantos siya kabusan at sikyo namin. Maayong buntag kaninyong tanan mga kapartners, and may the Almighty Father bless us all. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.